Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamon. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Terre de Hermes ou Givray for men. Iyan siya ni Hermes. Panalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamon? Bali berde, nga makahang, nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have citron na malana siya nga citrus, no? Na for the mid, we have juniper, berries kag timor. Ang juniper berries to pine tree na siya kung simutan. Tapos ang timor naman niya nang makahang na siya kag maalat nga nota. Na for the base we have woody notes kag mineral notes. Na wala gin lista kung ano nga mga kahoy ang gingamit basta makahoy siya kag may mga mineral siya. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon bilin lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!